Walang kwarta. Mapulit ko. Oo? Oo, guys. Ato ako mo sa... Wait lang na lang. Sige, ako lang. Dali, nanik, God! Char lang. Bagaw! Bye!
everyone! Ari naman kita liwat sa West Visayas State University para mag-cover sa football kag medyo napasigaw tayo ng konti kasi medyo, malapit tayo sa goal. Pero may second half pa kayo ng time out. Paka-excited na kumabalang kung sino unang madaog kag next week ang finals week sang aton nga league. So sa inyo nga gusto maglanta kag mga fans ng football, let us support all the schools diri sa Iloilo next week diri man sa West. Back there! Puta George, patandaan. Natakbato ka ni Maria sa nagkitaay kami sa SM.
Hello everyone! Ari na naman ako ni White sa West Visayas State University and upod na subong ang Commissioner of 7 Iloilo, Pauline, and one of our sponsors, Cronus Athletic, represented by Lloyd. Medyo nagatingala silang hangakon nga language kay ma-challenge naman kita subukan kinalanta mag-Tagalog. Yes, can you introduce your organization sa ating mga viewers? I'm Pauline from Benaventura, from Sevens Manila, but I'm here in Iloilo to check the Sevens Iloilo here in the Iloilo City. Hindi ka mo pwede magsala-sala kay may check sa aton. Yes, Sir Lloyd. Hi guys, I'm from Kronos Athletics. I'm bringing Kronos Athletics here in Iloilo para mas maganda yung mga jerseys nila. Ayun, and I believe you are also players. Yes. Yes. And football is one of the games na rain or shine, di ba? Tuloy pa rin. Kanina kasi umulan, di ba? Anong ma-advise pag umuulan? Siguro if umuulan, wala tayong magagawa eh. We just have to wear the spike shoes. Kasi kapag hindi ka naka-spikes ng maganda kasi may mga spikes na napuputol na yung ilalim eh. So in tendency, mas malaki yung chances na mas madulas sila. Same as Pauline, be ready lang talaga sa kahit anong situation. Siguro talagang stamina kasi mas mahirap tumakbo pag umuulan. Rain or shine? Mas bet mo. Maglaro. Rain or shine, kahit ano. Kahit ikaw. Rain. Rain. Mas masaya maglaro ng ulan. Ako, kasi hindi ako nagpapaulan, so shine. So ayun, thank you very much for joining me in this vlog. Nasa West Bridge kami and next week, diri naman kita mabalik sa West. Thank you very much for watching. Bye-bye! Thank you! Thank you.